sa atin lahat, mga kabisakol. Today ay tuturuan ko kayo paano gumawa ng Apex Legends account. A few moments later. At bago yan, please mag-like and share and subscribe po muna tayo sa ating channel. Nasa baba lang yan lahat. And tara, simulan na natin. So yun na nga mga kabisakol, no? Una, kailangan muna natin magbukas ng browser. Yan. Yung mga link dito ilalagay sa description. Okay, lalagay natin yan dyan sa baba. Tapos ito, pupunta tayo sa ElectronicArts, sa website nila. Ayan. And then kailangan natin ng email dito. So bubukas ako ng email ko. Ito, Gmail. Yan, naka-ready na yan. Yan. Kahit anong email pwede, kasi i-confirm nyo lang ang inyong account doon sa ElectronicArts. Ayun, dito sa ating email. Magbibigay sila ng code. Ayan, nakikita nyo sa screen, may code na pang-verify nyo doon sa account nyo. Then dito sa ElectronicArts, pupunta kayo sa games. Ayan. And then hanapin nyo yung Apex Legends. Ito, punta kayo sa official website nya. Yan. I-click nyo lang tong play free now. Kung hindi nyo pa siya nada-download, ito, i-click nyo to. I-click nyo tong download for free, itong Origin on PC, kung sa PC man kayo maglalaro. And meron din pero para sa PlayStation, sa Xbox, mga yan. Click nyo tong download for Origin on PC. Pagkatapos nyo, punta kayo sa Origin. Tapos click nyo lang tong nasa lower bottom left, register. Yan, pa-pop up yung bagong link. So ayan, magpa-pop up po itong bagong link. Ayan, sa registration, fill up nyo lang ito, region, yung birthday nyo, agreement. Ayan. And then ito, email address, password, at ito pang ibang mga information nyo. Pagkatapos nyo ay magpa-pop up yung ating email. Kailangan natin pumunta sa ating email para makuha yung verification code at ilagay dito sa ating na-create na account. Yun. Tapos dito na kayo pupunta sa inyong email. Hahanapin nyo lang yung code. Ayun, ito yung code. Copy paste. Ayan, paste nyo dun sa Apex. Pagkatapos ma-verify, ready to play na kayo. And yun. Yun lang po mga kabisakol. Thank you sa panonood ng aking video. And syempre mag-subscribe po tayo para sa susunod na mga videos natin na gagawin at i-upload sa ating channel. Thank you po at maraming salamat.